May mga J1 Shadow. May nag-iisang Kobe dito. Napaka-pristine ng condition nito. Meron dito nag-iisang pang Tito shoes. Parang secret weapon. Yun, January 13, new arrivals po tayo. So ito, gabi pa lang nag-video na ako para bago mag-umaga. Makikita nyo na kung ano yan dapat nyo abangan. So itong buong room na po ito, lahat to bagong dating. Paramihan po mga pamorma sa basketball. Yung mga pamorma natin, maraming J1. May mga J1 Shadow, J3, meron din tayong low. Tapos ito rin may mga basketball shoes. Mga basketball shoes din po yan. Yan, ito may nag-iisang Kobe dito. Kobe size 11 po yan. Malaki. So yun, tamang-tama sa mga big size, sa mga paha. Meron tayong Damian Lillard. Ayun Damian Lillard po yan. Meron din tayong 361. May KD dyan. Tapos yan, mga EF1 na po yung mga nandito. Iba-ibang variation ng EF1 yan. May collaboration. Ito, napaka-pristine ng condition ito. Size 7. Meron din mga pamormat sa running shoes. Nandyan din. Ito po yung mga pambabae. Wala na pong pambata. Puro na po ito pambabae. Tapos yan, ito mga basketball shoes din po yan. May Lebron. May leaning. Ganda ng kondisyon ng weight na to. Meron dito nag-iisang pang Tito shoes pang Tito slip on. Wala nang sintas-sintas. Napaka-comfy. Ito, basketball shoes din. Malaki. 11. Kyrie. Tapos ito, meron na naman tayong ganitong sapatos. Para secret weapon, para sa mga track and field. So, ayan lang po. Always nyo lang pong tandaan yung ating cycle every week. Basta every Friday, magsisale po kami. Hindi po declared kung anong percent o anong klaseng sale. Basta every Friday po magsisale kami. And the next day, Sabado, new arrivals po tayo. Lahat ng mga nanditong sapatos, lalagyan natin ng mga bagong dating. And pagkagabi, 6 PM, magla-live po kami ng mga new arrivals na sapatos. Tapos yung mga ilan-ilan na selections na galing dito sa ating old stock. Para yun, yung mga tao online makabili din on natin yung ilaw. Yan, pipili po kami ng mga ilang koleksyon na magaganda pang kondisyon. Para kasi yung mga nag-online purchase, dapat yung mga pristine condition yung mga ipapakita at ipiflex natin. So yun po, palagi nyo pong tatandaan yung cycle natin every week. Kita-kits po sa ating new arrival. Bukas po, 10 AM ang bukas namin Maraming salamat sa panonood. See you sa next video.